welcome sa another tutorial video ng Chromatography Basics. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano mag-install or magpalit ng syringe sa ating autosampler. So normally kasi, pinapalitan natin ang syringe kung ito ay worn out na. So hindi yan forever na ginagamit natin sa GC natin. So minsan, nakaka-experience tayo na walang results or wala tayong chromatogram or peak dun sa analysis natin. So akala natin meron tayong leak sa system, may problema sa detector, pero ang totoo ay sira lang pala yung syringe. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano mag-install ng syringe and also paano mag-align ng ALS or automatic liquid sampler. So let's go guys, palitan na natin yung syringe. First, we need to open this one. So, yung cover niya. So, pag in-open natin siya, nakikita natin yung pinaka-syringe niya. So, sa pagtanggal ng syringe, so, kailangan lang natin i-loosen to. So, loosen lang natin siya. This one. So, pag na-loosen na natin siya, pwede natin siyang itaas. Then, we can now remove the syringe. So, tanggalin lang natin ito. Then, remove na natin yung syringe. So, ayan guys, na-remove na natin yung syringe and palitan na natin siya ng syringe na kung ano yung required natin, kung 10 microliters or 5 microliters na ALS syringe. So, before natin i-install yung bagong syringe, i-align muna natin yung ALS. So, ito yung way sa pag-align ng ALS. Since kailangan din natin siyang i-remove yung syringe, so ibalik lang natin itong guide na to dito sa gitna and baba natin yung nilusan natin kanina, then close natin yung cover or yung door ng autosampler. Then after that, sindutin lang natin to. Ito kasi yung align. So pag pinindot natin yung align na yon, mag-iilaw to, mag-blink yung align, then mag-i-initialize yung system. So ito naman yung nasa baba, ito yung pag shutdown ng ALS. So kung may nag-stack up yung syringe natin, so pwede natin ipatayin dito sa part na to. So susundutin mo lang siya. So kailangan nyo lang ng panundot. Align na natin ngayon guys yung autosampler natin. So pinutin lang natin siya. Maghanap lang kayo ng panundot nyo or pang press doon sa loob. Ako kasi meron akong yung Swiss knife ko. Merong ganito, parang stylus. Pinutin lang natin siya. So, ayan, mag-a-align na yung system natin. So, mag-i-initialize siya. And after that, pwede na natin i-install yung bago nating syringe. Hintayin nyo lang matapos yan. So, initialization niya. Tapos after nun, okay na. Pagkitan natin ng syringe. So, ayun guys. Ready na siya. So, ikabit na natin yung syringe. So, pagkabit natin ng syringe, open lang ulit natin yung door. Kabit na natin yung syringe natin na bago. So una, i-shoot nyo muna dito sa guide niya, needle guide. Tapos mo muna to. Kasi kabit na natin. So since nakapasok na sa needle guide, so push na lang natin. Kabit natin siya ng maayos. Tapos after nun, after nyo ma-install yung syringe, so check nyo kung maayos ba yung pagkakakabit nyo nito. So, tapos check nyo lang, tapos baba nyo, tingnan nyo kung sumasama ko siya. So, okay naman. Makikita nyo yun dito. Ayan. So, okay naman. So, pause na natin siya. Tapos, ayun, okay na yung syringe na. So, thank you guys. So, please like and subscribe sa channel ko. So, para sa
mga bagong video pa sa susunod.